Welcome, welcome mga brother. Is Kapo na Bod. Hey, no, no, So yes mga brother, ano mga natin mga bisita mga brother. Hello. Ay, hello mga ma'am. Ano ipatatato ninyo? Ay, ako ano? Saan? Wow! Wait. Ating videoan. Hala, anong meaning nito, ma'am? Compass guide. Guide. Para patungo sa kanyang puso. Para guide niya ako papunta sa tamang lalaki. Bakit ilang lalaki na ba ang hindi? Grabe naman sa ilang. Mga ano, tilaw. Alkot. Tila. Gamay lang. Ay, marunong kayo magbisaya, ma'am? Gamay lang din. Gamay na. Anong gusto mo, ma'am, sa lalaki? Gamay lang din. Hindi, syempre, dako dapat. Pag gamay, wala tayo maramdaman. Ay, nako. Bye-bye! Okay, bye-bye. Amping. Mika. Hi. Mika, anong spelling? M-I-K-A-Y. Tapos, ang apelyido. Florinda. Florinda. Meron din akong YouTube ba, no? YouTube. Okay, sige ba? Subscribe. Subscribe nyo ako, Mayora Mikay. Mayora? Ay, may mayor tayo dito. Meron din ako, Abril. Abril. Abril 08. Ay, hindi na pwede ngayon. July na ngayon. Abril 08. 08. Yeah. Okay, sige. Papalo kayo. Okay, bye-bye, Amping. Yes, mga brother. May nakakilala tayo mga vloggers din dito mga brother. And napatato na sila. And ang kanilang pinatato ay ano yun, sa traveler's guide. Compass guide. And ipapalo nila natin sila mga brother. While nag-walk tayo dito mga brother, kita naman natin ang paligid natin mga brother na Tagalog na tayo. Isn't it amazing? Nice timing na takayo ron mga brother kay ang tanawin natin ngayon ay yung palay nila dito ay papaharvest na mga brother. So season na to para pang-harvest. Amazing. Believe ako sa mga tao dito mga brother. It takes a lot of hard work to mga brother para magawa nila ito ang kanilang pagkabuhayan. Tingnan nyo naman mga brother, oh, ang galing. So, pag mag-homestay kayo dito mga brother, libre na yung rice, then kayo na lang luto-luto ng inyong masudan mga brother. Oh, so, grabe. 360 tayo dito brother. Oh. Woo! Ganda na mga tanawin. Sakit na rin ko di.
Grabe at print. Sa akin yung design, mahal. Mahal. Pag ako yung nag-design. Mahal. Magkano kaya? Depende. Tapos, kadiliman po ang Kaya ako eh, parang di mo. Kaya sabi mo. Kaya sila mga trainer. Tama certificate namin. Kasugod na din eh. So na si Kuya Montay, ikalan ako. Oras na. Mga pangbato ni Wang Ud. Kumpas? Ano? Prayer? Ako na kwanta Magpatato ka. Ano siya matato? Hala. Hala. Galing-galing. Wala pang petroleum jelly? Wala pang petroleum jelly? Ganda. Ganda ni ate girl, oh. One, two, three. Ay, cute ni ate girl. Uy, guwapo ka siya Pag tumingin ka, akin ka, pwede ba na ako'y lingon? Ano? Ilang edad mo? Pila kami ni? Kuan? Mga nas... Ba't nga kahit? Asa ko na ba dar lang? Murag nasuya ko eh. So! Oh, better. Excuse, ito. Pwede tumingin? Nice one, sir. Yes, sir, Liv! Yan. 2 years. Pangalawa yan, di ba? Yung Ikaw, sir. malaki. Any last word before your skin gets tattooed? After 2 years, I'll donate. After 2 years, I'll donate. Okay. Sample. Aray! Aray! Tagay! Na, sir, binilabir. Sige. Muna ito itong gagamit si mo? One, joke. Uy, kalagmitan sa mukha ko kay Boy. Hindi, bayi magod ang mga mambuan. Bayan mo. Mambabato. Bayi. Bawal ba ay? Bawal ba? Meron, sir. Ang sa ba na? Tingnan mo kuya, katalak to na siya katalak. Mambabata. Yeah! Pambabalik din tawag sa lalaki na ano? Mamabatak. Bato, ganun. Mangbabatak. Bakit ano? Para nakita namin halos ka tayo. Halika, ang dami mo tanong babato kanina. Ha? Nakainom ka kuya? Agad. Sino mo nakapikit mo? Agad labi pa. Ay. Ang nawang, ang nawang. Video nyo naman! Video nyo naman! Di ba time-lapse na video? Time-lapse. Hindi, video lang. Para makita natin yung reaction. Kasi may brother. Ang laki tao, no? Oo, video man ka. Kaya tingin mo na sa camera. Kuya. Yung mukha. Okay lang na, kuya. Anak mo, te? Oh, ang galing te ah. Grabe, sumalo yan. Ganun ko pa yung pinagdala yung puta na nagbanay ba pa Hindi, kada adlaw samaran mo pa naman na yung legit na reason na may banig. Titingnan yan eh. Cute lang yun kayo. Sinakusin. Tululuha ko. Oh. Lari ang motive ko. Hoy, wag yung batawanan, hindi na tatapos eh. Hoy, wag yung batawanan, hindi na tatapos eh. Ano problema yun? May kape! Sabi kita mawala. Ayun o, possible. Ba't may sea of clouds dito? Nabisan si sir. Asa ko na do? Ha?
You know? Amazing. May tattoo. Choose your weapon. Choose your weapon. Asa mo kaya? Wala si sir, nanganda mo. Wala na, balikay mo na ni siya. Lagi nila ako inaayos. Takot sa akin yung mga ako. Ibuyawan mo niya. Nisulod siya. Nisulod siya. Ayan, bumitaw. Oy, dahil bata pa ka. Wala, sulod na siya do. Alam niya, dahil nasulod Wala, sulod siya. Dili. Nagamit naman din mo. Ayaw, lagi. Wala na akong kinis. So, ay malutan lagi na ayaw. Ayaw, pasulod ni pagawas po. Ipagawa, sinahinan niya. Ipagawa, sinahinan niya. Boom! Pero di ko kayang bumitaw. Sa una, sakit pero kadugyan, lami na sa. Gilok na. So, ay matusgan niya. Ano po? Anong pangalan? Job, wala rin kanang uban nila, Job. Ha? No. Pangalan mo? No. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Lain ka? Kas away na ka? Kas away. Gana tahu siya. Ito na tanaw tahu siya sa kabut. Asa dagoy ni. Sure na jud ko. Okay, kaya madili. Asa Jen? Asa Jen? Dahil, dahil. Ah, ito.